Hi guys! Welcome to my channel. This is my first product review slash unboxing na rin. So, ang re-reviewin ko ngayon is about this ring light na nabili ko from Shopee. So, in-order ko siya noong May 14. Natanggap ko siya today. Today is May 26, 2018. So, it took me 11 days bago ko ma-receive itong item na to. So, samahan niyo kung buksan siya. So guys, ito na siya. Excited na ako. So, bubuksan na natin siya. So guys, ito yung mga kasama niya sa box. Itong wire niya. Itong para sa cellphone. Well, to be honest guys, hindi ko alam kung para saan ang mga to dahil wala silang in-include na manual. So, susubukan kong ikabit siya sa stand niya or kung hindi man, at least man lang mapailaw natin yung ring light. So guys, if you are wondering kung anong size nitong ring light, ang size nito ay 18 inches outer diameter. So, ganyan siya. Kung i-compare ko siya sa face ko, ganyan siya kalaki. So, pinili ko talaga yung pinakamalaki kasi nag-a-assume ako na mas maganda yung tama ng light sa face kasi bala ko siyang gamitin sa beauty videos. So, ngayon, ikabit na natin yung stand niya para masubukan na natin kung gumagana nga ba. Siyempre, alam nyo na, galing abroad, baka nagkaroon ng damage during delivery. Pero, very accommodating naman yung seller na pinagbilhan ko. Sabi nila kung may problema naman daw, kontakin ko lang sila. So, simulan na natin. So, guys, ang una nating i-assemble ay itong stand niya. So, para lang siyang ordinary tripod na ginagamit sa camera. Pagpasensyahan nyo na yung mga anak ko. So, ayan. Medyo matigas lang siya siguro dahil bago pa. Kailangan pa lang i-stretch mo siyang ganyan. Okay, nakalimutan ko. Kailangan palang ilusin mo muna siya dito para mas madali mo siyang tawag dyan. Para mas madali mo siyang ayan, maibuka. Tapos siguro kapag na-stretch mo na siya, saka mo na siya hihigpitan. Naman yung pag-a-adjust kung gusto mo siyang mas mataas.
palagay na natin ikakabit yung ring light. So guys, kinabit ko na nga pala yung pinaka-filter niya. Filter yung tawag dito. Mas pinili ko tong white. Pero kung gusto niyo na mas warmer yung dating ng ilaw niya, ipapatong niyo lang siyang ganyan. Tatanggalin niyo lang tong white. Tapos ito yung ipapalit niyo. So ngayon, susubukan na natin siyang ikabit dun sa stand niya. Iyakin yung mahigpit yung pagkakalak nyo para hindi siya aksidenteng malaglag. So, ngayon, susubukan na natin siyang buksan. So, nakita nyo naman guys kung gaano siya kaliwanag. See? Ito yung pinakamahina niya. Tapos, ito naman yung pinakamalakas niya. Ewan ko kung nabibigyan ng justice ng camera, pero talagang nakakasilaw siya guys. Malakas na malakas ang ilaw niya. So guys, ina-assume ko na ito siguro yung nilalagay dito sa ring light para maikabit yung lagayan ng cellphone, or dito mo rin kinakabit yung camera. So, dito na tayo sa last part niya kung saan pwede mong ikabit yung cellphone mo. Ngayon, kung meron kang DSLR, pwede mo siyang ikabit dito. Pero so far, cellphone muna yung gagamitin natin. Pasensya na kayo sa aso guys. Dito kasi sa bahay, marami kang mga alaga. So, ayan. Okay? So, ngayon ipapakita ko sa inyo kung anong purpose ng mga pihitan na ito. Halimbawa, gusto nyong i-landscape yung cellphone. So, wala kasi akong extra na cellphone na pwedeng gawing sample. So, ipagpalagay na natin na kunwari cellphone to. Ilalagay natin siyang ganyan. Yan, iipit natin ganyan. Kung gusto nyo ng landscape, ganyan siya. Pero kung gusto nyong i-adjust siya na para maging portrait, luwagan nyo lang dito, tapos
saka nyo higpitan kapag kontento na kayo sa posisyon niya. Yan. So, yan ang purpose niya, guys. Meron din ditong higpitan para hindi siya magalaw. Tiyakin nyong mahigpit yung pagkakakabit nyo kapag nakuha nyo na yung posisyon na gusto nyo. So ngayon naman guys, ililipat ko na yung cellphone na gamit ko ngayon dito sa Ringlight. Ikakabit ko lang siya sa nilagay ko kanina. So guys, ito na ikabit ko na siya. Ngayon bubuksan ko na yung ring light. So diba? May pa-halo effect pa talaga sa akin. O, ang hindi ko lang siguro alam na item na kung para saan ito. Yan. Hindi ko alam kung saan siya ilalagay. Pero so far, mukhang tama naman yung pagkaka-assemble ko ng ring light. So, ito nga pala yung bag niya. Okay naman siya. Yung tripod nga lang niya, wala siyang sariling bag. Pero at least meron siyang lagayan ng ring light. So guys, kung tatanungin nyo ako if it's worth it, for me it's worth it. Mura na siya sa 5,415. Ilalagay ko yung link ng shop sa description sa baba kung saan ko siya nabili. Actually, matagal na akong naghahanap ng ring light, pero hindi ko kasi alam kung saan makakabili na malapit sa amin. So, nag-search ako sa Shopee at yung pinagbilhan ko ng ring light na ito ang pinakamaraming good review. So guys, hanggang dito na lang ang aking review. Sana nag-enjoy kayo at sana mag-subscribe kayo sa aking channel. My name is Mick and see you on my next video. Bye!